Ayun. Sobrang nipis oh. Yo, what's up? So for today's video guys, i-check natin yung lower ball joint niya kung okay pa. So ang ginawa natin is nag-jack tayo sa may upper arm niya. Ito yan. Upper arm. Yan yung upper arm. Yan mismo. Tapos ito yung ball joint. Yan, ball joint. Lower ball joint, arm. Diyan tayo nag-jack mismo. Yan. So, sisikwatin natin yang ng tubo. Alright guys. So, ito yung tubo natin. Yan. Sisikwatin natin yan. Kung gagalaw ba or tutunog. Pag tumunog or gumalaw, alarms na. Positive, sira, palitan. Positive, gumalaw. Gumalaw to. At saka tumunog. The next day. So, what's up guys? For today's video, pupunta tayo ngayon sa shop. Papalit tayo ng ball joint. Alright, let's go! So, andito na tayo guys sa shop. Alright, umpisahan na natin itong patrabahoin. Nandiyan na yun si Kuya Mekaniko. Naangat na. So ito guys, na baklas na niya yung gulong at saka baklasin na rin niya yung buong arm, buong assembly. So ipanganga siya, no? Dali ra kayo, duha ra ka hapak. Oh my God! Wow! Ibot na yun. So maning kwan, okay pa na or less na po na? Yeah, makita nga pagtangtang. Aw. Sus, upper ball joint man na, no? Simple na siya. Simple po. Maglinis ka niya, entero. Ya, intero na. Tang-tang ay. Dali rin siya ibto, no? Basta ibot. Nalumi man ang arm. Oh, why hikot? Ibot siya. Manay axle, di ba? Lata na.
Muni pilihan mo, boss. Hmm? Muni pilihan mo. Kana. Nakoy makita sa mga internet ko, mo bigay ra ni galit. Luoy lagi kay Andre mga kwan mo yaka ba? Magbigyan niya siya, mabili mo na eh. Oh. Bilan niya, may ibot mo gawin. Dili, kuba na eh. Mo gani nga giuna na lang yun ako. Ito bigas ang gusto ko kayo. Ay mo dakog damage ito. Ano ito? Bigas? Wala pa. Giuna pa niya ning wala. Singalan na ng apart? Lower ball joint. Tulo. Trader na nga pisa. Yan nga, kuha na ba ang gabiyahe, bidaw ka. Mga entry, kuha mong gawin. Oh. Gabiyahe. Hindi man yung dream mo gusto mong Asa ang mubo ang kaning ato ha? Gambago? Kaya ako tawag sa ito lang. Kasi panlaro na ito ba? Ako lang isang buwan. Parehara ko datong power steering god nga duha dito ka bukuring nya. Isa ra man gudo, mao ra man gudo. No. Mao ra man gud. Wala na siya malubong. Oh. Ora. 555. Sibo ko dito. Tanto yung yung ito. Nagtutok, madalang tutok. Dala na ka. Power bigay ka. Tatawa to diri ang press ito na yun. Oh. Diri ang ibot. Dito dukom ya pa ni. Mao gani. Dito ang press na yan. Ako yung hatag dito, ako na lang itip mo. No. Diri na lang. Kumana yung press. Ha? Kani ay. Kani nga sikit. Walang ko sugat. Swap? Oh. Katsaad na kaya na? O nga eh. Dito yun? Oh. Naibot ra. Natanggal na guys sa pukpok. Butangag padanlog yun. Dito guys, bumili na lang ako ng bagong brake pad kasi sobrang nipis na yung luma natin. Dana ra? Oh. Ay, so, sila nang inanang breakdown, aray, Brake pad? bigpad, sila Ano nga po ni kay Bindix? Kuha po ng bindix no? Yung sipot ka, kaya itong i-rebits ni mo. Kaya kay sipot ka siya. kailangan na aray. Napod siya nga niyo. No? Timailhan nga Nipis na. nipis na. Mukigiot man no? Kailangan na wala man Yeah, the special tools with the special skills. Luhat na Yo, gikamot ra day gani oh. Kurang dia dan mutika agak baik. Juara. Adu-aduara, As Ang sa atras, sahip na presyo. Sahip na bante. ang atras. Ang atras, harap pa na. Ito, bindix. Aman, unsa ka nipis? Pirti ka nipis na gyud. grabe na eh. Sobrang nipis oh. Grabe na gyud oh. Di na nato na panggrasahan. So baga na gyud atong brake no. Baga na kayo. Yung lang sa kape mo. Gahit kayo. O kuha na lang na. Rintuan. Gahit kayo. Na stock up. Lah, di na gid lihok no. Yo, dapat pumok lang yan. Hapak gani di na gay mo irog.
Kaya. Bigas, humok sa bigas. Bumok sa pikas. So, ganyan ang na-order na. Ah, mag-reach ta na. Hindi na, bata na, lasa. So, ako niya nakatali high temp. Ano na, lasa din. Ah. Hirap na. Gagmay nagkikirok ba? Kaya, sa taya. Pinukpok na lang namin to guys kasi sobrang tigas na niya kasi nag-stack up. Tuwa nakasipot ang kasa. Kasakiputan. Tutapos nila. Dito nila yun. Bariyan, nagdubo ang insurance mo, hindi na sila masabot. Patay mo, kung mag-ayaw, wala. 2,000 years later. Para, Ang para. Ano mo? aka to pick up, para biya ang gawas. Kaya, Kung mga kurinta siguro kapilit, ito. ano tayo? Oh, grama rin na siya ng burot. Bunot ng taya. Tatang-tang ka bro. Ang talaga dugay. Bay, na akong kauban na na. Apo. Against the lights. Okay, salpak. Baga kayo. So yan guys, bago na ang ball joint. Bago ball joint. Ito guys, palitan din natin to. Sira na. Ay, sira. Palit natin tong bago. Career ka na. Gisio na lang siya. Bitaw na. Silsilo na lang. Di mabira. Tubig. Labi. Bunok na ako. Ang bago ni tuyok ko, hindi mo tuyok. Kahit gid siya. So na-install na ni Kuya guys yung bagong rubber boots. Binalik na din niya yung Tyrant. What? Tyrant in. Ay, butangan, di na butangan lagwa. Butangan mo, kung may makagisi. Katong pikas, butangan to. Ang isa, nakaside. Atong dito. Butangan mo clip ni siya. May makagisi. May ito kayo mo. Mga parang siya mo yun. Mo rin ang madugmok din siya, no? Pero katong pikas, kinara ba, no? Hindi na butangan, hindi na ko na butangan na siya. Ang side ha, ikas na. Human na.
So ayun na nga mga paps, tapos na tayo at pauwi na tayo mga paps. Tapos na magpalit tayo ng ball joint. Alright mga paps, kung nagustuhan mo ang mga ganitong videos mga paps, huwag kalimutan mag-like, comment, and subscribe. Thank you mga paps.